Hello guys, sa mga nanonood, pupunta po kami sa falls. Sinama ako ng kaibigan ko. Marami daw ano doon. Maraming boys. Anong lugar to? Balakbak. Banagbag? Balakbak. Ah, okay. Nasa Balakbag po daw kami. Guys, so, nature tripping, so, ang sarap. Puro mangga. Kaway ka sa mga viewers natin. Hello guys. Siya po si, friend ko, si Jenny. Isa sa magandang LGBT dito sa, sa Bamban. Guys, hinihingal na ako. Parang hindi na siguro makakarating sa, doon sa pupuntahan natin. Paakyat pala to. So, yung mga bikers, naglalakad lang sila. Marami daw bikers na pumupunta dito. Ano ba gusto mo? Nature spring? Yung pinakamaganda. So, lahat pupunta natin pag kaya naman. Hinihingal na ako. Siguro pag gabi dito sobrang dilim, walang ilaw. Guys, hinihingal na ako. Ating nature spring. Okay. So may dalawang falls pala rito. Yung Nature Spring Balakbak. at saka Bacha-Bacha. Bacha-Bacha. Ano yung nature spring? Guys, ayan. So yung mga falls na to, dito to matatagpuan sa may Bamban. Pampanga. So, saan yung maganda? Pinakamaganda. Pili. Try natin to. Parang, to. Try muna natin to. Oo, sa Bacha-Bacha muna tayo. So, ano yung mas malapit? Ay, mas mataas to, Teo. Mas mataas din ko. Ano to? Pababa? Tapos sakit ulit? Oo. Tignan mo. Layo alam pala yung daan. Kala ko ito yung pababa. Masarap pumunta dito guys pag marami kayo, pag grupo, para adventure. Okay. Oh my god, ang daming kalabayo. Ay, dito tayo. Dito tayo. Yan po, maraming kalabaw. Hindi ako dito yan. Hindi, hanggang gatyan. Yan po, maraming kalabaw. Ay, natakot siya. Natakot siya sa amin. Takot sa tao. O takot sa mga bakla. Tawag mo siya, no? Guys, can you imagine yourself na nandito kayo hating gabi na walang ilaw, walang poste ng ilaw, puro ganyan lang po. Pero try na namin. Malayo pa, mga ilang kilometro pa tayo. Meron ba ka ano dito, te? Mabibila ng burger. Walang burger. Ako, sarap din. Guys, so, Alam mo yung dinaanan natin kanina? Yan, dyan. yung sa taas, okay. Ayun yung sinata. Ayun siya. Guys, parang ako nakapunta ng Baguio. Ganito ang view rito. Parang nasa Baguio ka, pero hindi malamig. Very warm lang. Very humid lang po yung Pero fresh mo. temperature ng hangin. Pero fresh.
Ah, ito na pala. Ang batya. Ito na. Laki pala eh. Dito na tayo guys. Ayan. Ingat. Baka mahulog yung ano. Yung water kasi ng batch na basta, yung gaan siya. Pag may mga ano tayong pwedeng sama rito. Na, te. Pwede kumakain-kain doon. Pwede. Dapat yun, nagdadala tayo. Oo. Pwede pang over. Dapat pala, ikaw naman, alam mo, wala palang tindahan dito. Meron? Meron, daan. Pero dapat over, hindi pwede. Mas maganda yung over. Ayoko naman overnight dito, te. Kami nag-overnight pwede. Daytime lang. Okay kasi overnight. Parang Overnight. wala kang gagawin dito, parang wala rin naman signal. Magbo-board. Guys, madalang ko na lang din magawa yung ganito, yung parang nag-hiking. Ngayon na lang ulit. Kaya parang feeling ko sobra akong natutuwa. Nakakahingal pero relaxing. Relaxing na nakakahingal. Oo. Another bundok na naman po daw. So, ilang bundok pa kaya to? Pero doon sa kabila naman, alin ang mas malapit lakarin? Sino na? Parehas lang. Malayo din yun doon, sabi ko. Ay, pero mas malayo ito. Yung patas lang. Ito ba? Malayo na. Pero dito na dyan naman tayo. Kaya ano te? Tanong mo na ba yung falls? Ha? Oh guys, hindi ano pala. Konting tiis. Pero habang paakyat ng paakyat, yung muscle ko sa paan, sakit na. Nihingal ako. Sabi ng papa mo, hindi naman daw siya masyado nag-exercise na. Eh dito pa lang pwede na siya mag-exercise eh. Yan guys, napansin nyo ha. Yung video ko medyo bumagal. Hingal na talaga ako. Nature spring. Ana? Maraming boy. Saan? Sa kabila? Paano mo nalaman? Sabi ng tour guide ko, marami daw boys dun sa kabilang falls. Kaya na, andito na tayo. May bayad te? Ako na po magbabayad. Eh naman yung dadaanin natin, tignan mo. Tapos pababa. Ayun yung ano niya, wall. Ay, okay. Ayun daw yung sa Nature Spring. May share kaya dito?
Dali lang.